Yes po. So ngayon po, unbox po natin yung LogiTech M90. So ito po meron siyang na wired na USB cable. So maganda to at mabilis. Ngayon, pwede to sa mga nag-e-edit na yun gamit yung laptop, no? So napakaganda po to. Ngayon po, i-unbox na po natin. Ayan po, no? So, nandito na yung mouse natin. Ayan. Uy, bagong-bago, napakaganda. Ayan po. Ano pa kayo nasa loob ngayon? Meron siyang manual. Tapos wala na siyang laman, no? Ayan po. Bali yan, alisin natin sa plastic para maganda. Ayan po. So yan po, dito na po tayo nagtatapos ha. So marami pong salamat. So ngayon po pala sinubukan ko na to at ito ay gumagana. Talaga napakaganda po. Yan po, maraming pong salamat po. God bless po.